Jeep. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening. Welcome po sa ating Friday Life Group. Thank you for joining. Siguro po yung iba ay susunod na lang. So we have to start. It's almost 8:30. Pero bago po tayo mag-umpisa, tayo po ay manalangin muna. So, tawagin po natin si Pastor Bert. Pastor Bert. Yeah. Ito naman dito po, open prayer po. Ay, nasa si Malay na. Andun na. Ah, naroon. Nasa laundry room. Ah, okay po. Pa-opening prayer na lang po. Nalangin po tayo. Gandang gabi po, Panginoon, sa oras nito. Ikaw po ay aming tinatanghal muli patuloy sa aming mga buhay, maging sa aming pagtitipon sa gabing ito, Diyos. At ayan mga Panginoon na ikaw ang iyong kalooban at ang iyong pagtuturo, Panginoon, paggabay sa amin ay siyang manguna at sa aming mga pag-uusapan o pag-aaralan, Panginoon, ng iyong mga salita. Nawa ito'y magbigay, Panginoon, ng kalakasan at kaalaman at maging ito'y maging kaakbay sa aming mga buhay, Panginoon. So salamat po, Diyos, at muli, Panginoon, na inayaan po namin ang iyong Santong Espiritu na siyang aming makasama at maging tagapagturo sa gabing ito. At bigyan mo nga, Panginoon, ang kaalaman ng bawat isa at magandang puso, Panginoon, na tanggapin ang iyong mga salita, ang iyong mga katotohanan. Sa anumang aming matanggap na biyaya pagpapala, Panginoon, ito pa rin ay aming inaalay sa inyo ang kapurian at kapasalamatan. Salamat po, Diyos. Ito ang aming hiling at dalangin sa iyong matamis na pangalan, aming Panginoong Jesucristo. Amen. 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 Parang kailan lang po tayo nag-Bible study? Nangawit yun na, parang kailan lang. Parang kailan lang, tapos Friday na ulit. Yeah, o ano? No? Grabe. Naalala ko kasi ano eh, parang yun yung time na nakatulog si Pastor Jeff, di ba? Tapos ano, tapos walang nag-login ng ano. Grabe, parang kailan lang yun? Tapos Friday na ulit. Isang panahon. No, sa linggo ka agad. Anyway, bago tayo pumunta sa Genesis chapter 21, dahil yun ang lesson natin for tonight. Yeah. Quick ano, summary kung ano po yung naalala niyo from last night, from last week. Yeah. So Genesis 20. Si Abraham at saka si Abimelech. Yes. Abimelech. So ganun na naman na ibenta na naman ang kanyang ano. Yeah. Ang kanyang napakagandang asawa na si Sarah. Mm-hmm. Okay. And nalaman natin last week kung bakit ganun. Kung bakit laging naibebenta si Sarah. Nauulit yung mga pagkakamali. Yes. Kasi nabanggit nung last week, napag-usapan nila. Napag-usapan na pala nila noon pa. Mm-hmm. Kung pagkalabas pa lang nila ng Ur, ang sabi na ni Abraham kay Sarah na, pagka ganyan, sabihin mo na kapatid kita, parang ganun. So, anyway, nasaan na ba? This is Sarah Duterte yan, ha? Run, Sarah, run. Grabe. Ayan. Nasaan niya, Ewan? Okay. Tapos? Where you go, sabi niya, you can say. Ano po yun? Ano po, Tita Amy? Ang sabi niya, to show our love for each other. Yun ang hinahanap po, nasan yun? Oo, ayun o, sa... Verse ano yun? Saan nga ba yun? Oo eh. Ito po na kanina eh. Ayun, this is how you can show your love to me. Ayan. O diba? Everywhere we go, say of me, he is my brother. So, sa umpisa pa lang pala, yun na yung pinag-usapan nilang mag-asawa.
Kaya ganun palagi, laging nauulit. Okay? Kasi again, naroon yung fear ni Abraham na makapatayin siya para makuha lang si ano, si Sarah. So, ayun. Ano alam pa? Alam niya pala, no? Ano po? Pag-aagawan siya. Ganun pa. Ganun siya kaganda. Ganun siya kaganda. Very attractive. 13. Yeah, so ayun. O, oh, diba? 99 years old na. Oh my God, talaga. Oo. Highly in demand. Sana all, diba? Pag dumating tayo, sana all. Ganun pala pang kulubot. Ano? Nagagawan pa rin ang mga lalaki. At hindi lang basta lalaki, ha? Mga hari. Mga hari pa. Oo. Pero. Oo. Oh my God. Sana all. Even at her old age, she was highly in demand. Ano lang nilalagay nila sa face noon? Ano? Para hindi ma... Wala pa pong mga ano noon. Makeup. Uy. Walang makeup. Sa mga movies nakikita natin meron, but I don't know. Pero I don't know. Kung natural beauty talaga siya, malamang. Parang yung mga Sampaguita pictures ng araw, LBN, powder lang yun. Walang makeup sila Gloria Romero. Pulbus lang yun. Foundation. Yeah, kasi black and white lang naman nun, di ba? Yes. Pero ang gaganda nila, di ba? Mm. Ayun, ganun siya kaganda. Okay. Ano pa? Ano pang naalala niyo? Parang yun lang eh, no? So, na-bless na naman, as usual, si Abraham. Kumita pa? Kumita pa. Kumita pa siya. Pangalawang beses. Kumita. Oo. Binigyan siya ng kayamanan ni Abimelech. Yeah. Magsinungaling na, kumita pa. Yeah. Tapos dito natin nalaman na nung pinagpray ni Abraham si Abimelech kasi ano eh kumbaga may parusa dun sa kay Abimelech eh. Mm-hmm. Pati sa wife niya, pati sa mga female slaves, mga ganun. So parang hindi sila magkakaanak. Oo. So nung pinagpray ni Abraham, na-heal sila parang. So, mm-hmm. Yeah. Okay. So, meron pa ba kayong naalala? Parang yun na, pinaka ano, no? Chapter 20. Pinaka main, ano? Ano, Pastora? Apo. Si Abimelech, kahit non-believer siya, dinal daw pa rin siya ni God sa dreams. Yeah. Oh, yes. The goodness of God. It's true. Diba? Kasi ano ang napag-usapan natin about Abimelech? He's not guilty. Diba? Kasi hindi niya talaga alam. Tapos nagsinungaling nga. Well, hindi naman, like, partially, they told, you know, yung half-truth, parang ganun. So, hindi kasalanan ni Abimelech. And nakita natin doon yung pagiging just. Ika nga ni Pastor Jeff last week. Pagiging just ni Lord na hindi niya pero Pastor, paano nga yun? Pinarusahan pa rin sila eh ng Diyos. Sino pinarusahan? Sino Abimelech? Yung wife niya tsaka yung female ano? Hindi, pinarusahan sila during the time na nasa kanila si ano si Sarah. Pero nung nirelease nila, basahin niyo sa baba. Nung nirelease sila, ibinalik yung capability nila na magkaroon ng anak. Sa bagay, at saka tinuruan siya ni Lord na ano eh, na magpa-pray ka kay ano kay Abraham. Pero parang ganun, in-instruct niya si ano si Abimelech in the dream. So, yeah. So, God is good and just. So, okay, that's good. Kuya Aldrin, ano pa? May naalala po ba kayo? From last week? Right na, minsan selfish yeah. Tayo. The Lord is really ano guiding yeah. Us into righteousness. Yes. Lalo na sa ating mga anak ng Diyos, syempre nagkakamali pa rin tayo. Sometimes we still have that selfish tendency, you know. Pero God is good dahil siya mismo ang nag-aano sa atin.
yung kumbaga lost sheep, tapos tinatawag niya tayo pabalik. God is good. And siguro, Pastora, madadagdag ko lang yung review lang, yung nabanggit ko na rin to na because of our inconsistency, kagaya ng buhay nga ni Abraham, hindi siya naging consistent, no? So, naapektuhan hindi lamang yung kanyang pamilya o yung asawa niya, maging yung mga nakapaikot sa kanila, no? Even Abimelech, naapektuhan din siya ng yung kanyang buong kaharian. Yes. Yeah. Yes. Not consistent with the truth, no? Kasi half-truth lang yung ano niya eh. Akala niya accepted yan. Pero half-truth is not the whole truth, no? Yeah. Yeah. Dahil sa fear, yeah. Mm. Because of fear. Ay, kung tayo kaya si Abraham, ano? Yung mga panahon. Ganun din kaya tayo. Like ikaw po, Pastor Bert, kaya mo bang ibenta si Malaya? Baka babatukan ako kapag sinabi ko ngayon. Diba? Oh, well, siguro. Hindi, ginawa niya eh. Can you imagine? God, yeah, nagawa ko na pala last time. Ginawa niya minsan sa... Oh my God. Hindi kasi, hindi benta yun. Ano naman kasi, yung police, police sa traffic. Sa traffic. Kasi sabi niya, paggagaling namin sa grocery, sabi niya, dito ka na lang dumaan, sabi niya, yung narrow road. Eh, dumaan ako doon. Eh, nung papasok na kami, nakita ko na yung police nasa kabilang block. Then biglang tumakbo. Ang sabi ko, kinabahan ako. Baka siya yung abangan tayo sa kabila. Ako sa isip ko. Eh, nung paglabas namin, nandun na nga, nakahabang siya. Nakaabang siya. Tapos sabi niya, sulbato ba yun? Sabi niya. No, pinatabi niya ako. Sabi niya, hindi mo ba alam na One way yan, sabi niya. Oh. Hindi po, sabi kong ganun. Kasi ali yun eh. Sa Pilipinas pa to, ali. Tapos, kasi yun eh. Sabi niya, sino bang nagsabi sa iyo na pumasok ka dyan? Ayun po, sabi ko. Tinuro niya ako. Nasa likod ko ka. Buntis pa naman ako noon. Kung hindi lang ako subuntis. Eh, I'm telling the truth, di ba? Sabi niya, sino bang nagsabing dumang ka dyan? Sabi niya, ayun po, sabi ko. Obedient kasi ako. Obedient ako sa... Hindi naman kita binenta. Nagsasabi lang ako ng totoo. Siguro magagawa mo rin siguro kasi tao ka lang. Pero yun nga, sabi nga natin na even though sometimes we follow our own gut, yung instead of seeking the Lord or praying, yung mabilis na pagdesisyon, no? O kaya yung takot. Baka magagawa din natin, no? Yeah. Without even thinking na makakasakit ka o ano. Kasi if you will look at the situation talagang nakakatakot yung surrounding ni Abraham. Eh. Can you imagine na si Abimelech, malaki rin ang kaharian niya. At hindi sila thinking, sabi ni Abraham, walang mananampalataya dito, mga loko-loko ito o mga sirang ulo. Baka yun nga, kukunin si Sarai, baka papatayin sila. Ganun na lang ang takot niya, kaya nag-compromise siya. He did not tell the truth. Hmm. Eh, ang ganda ba naman kasi ng inasawa niya eh? Oo nga, 90 years old. Diba? Talagang parang belo yung ano niya. Belo. Yung malamang tito. Belo. So yun ang consequence kasi inasawa niya ay sobrang gandang babae. Mm. Fear. Anyway, nakakatawa yung kwento niyo. O talagang gusto kong magalit nun eh. Gusto ko talagang pag-uwi namin, makikita mo pag-uwi natin sa pinagkikita. Pero God is good, oh, di ba? Amen. God is good. Hindi nakuha yung lisensya ko. Laruha sa usapan. Hindi nakuha pala. Yeah. So, it happens. Kahit kanino sa atin, yung mga tama yung sinabi niyo, yung mga ganong quick decision making na it happens. Yeah. So, many times. Yeah. So, ayun, okay. Very good.
Ayan. Okay na po ba tayo? Wala na po ba na idadagdag? Pupunta na tayo ng chapter 21. Ayan. The birth of Isaac. Isaac. The birth of Isaac. Oo, no? The birth of Isaac. Okay. Pakibasa na lang po, Tita Fe. Eto. Hanggang 5. Ay. Bakit ganun? Taas mo ng konti. Ayun. Wait lang. I-highlight ko po para sa okay. Inyo. Ayan. Okay. Now the Lord was gracious to Sarah as he had said. And the Lord did for Sarah what he had promised. Sarah became pregnant and bore a son to Abraham in his old age, at the very time God had promised him. Abraham gave the name Isaac to the son. Sarah bore him. When his son Isaac was 8 days old, Abraham circumcised him as God commanded him. Abraham was 100 years old when his son Isaac was born to him. Okay. Mm-hmm. So ito, 1 year after nung nangyari yung ano, Sodom and Gomorrah. Remember that story? Kasi nung nagpunta yung si Lord at saka yung dalawang angels doon kay Abraham noon, di ba sabi, we're gonna come back the same time next year. Mm-hmm. So eto na yung next year. Okay, naroon na tayo sa story na ano, sa susunod na taon. Okay, so ano po ang masasabi niyo dito sa verses na to? Anong napansin niyo? God fulfilled his promise. Yes. The promise keeper. O, oh, diba? Miracle worker. Mm. Yung kanta natin. Sige pa, ano pa? Kasi miracle worker. Sabi na yun na mamata. Isaac. Ito ang 15. Ano pa ang napansin niyo? Okay, sabi niyo. Tanyo. Miracle. Yes. So nothing is impossible with God. Amen. Kahit na 90 na si Sarah. Yes. 100 na si Abraham. Oo, grabe. Pero mo, habol-habolin mo yung ano pa? Ayan. Sino ang nagpangalan kay Isaac? Yung pangako ng God. Panginoon. Si Isaac. Hindi. Yung pangalan. Kay Isaac. Sa previous chapter, sinabi ni Lord, you will name him Isaac. Pero dito binanggit, Abraham gave the name Isaac. Pero talaga ang nagsabi niyan, si Lord, galing sa kanya. Oh, siya nagsabi ng pangalan. Yes. Ganda naman nun, si Lord magpangalan sa iyo, di ba? Yeah. Tapos 8 days old nga, nandun na yung ano yung circumcision. 8 days old. Kaya yan, pinapractice pa rin ng Hudyo yan hanggang ngayon. On the 8th day, meron silang ceremony ang nagsi-circumcise mga rabbi. Mm. As God commanded. Mm-hmm. Tapos pinagpipray nila. Okay. So, yun na yung picture sa ano natin, no? Sa mind natin. Pastora, meron akong question. Yes po. Saan sinisircumcise yung babies? Sa clinic? O sa church? Dito po, sa ano, yung present time na? Akala ko nung panahon ni Abraham eh. Sa present time na po, dito na. Yes, Pastor. Yung mga Hudyo ngayon na usually po pinupuntahan ng bawa ng rabbi, parang pastor nila, sa bahay or kung... Kasi naman, ang pag nanganak ka after a day or two, uwi ka na, di ba? So, 8 day yan eh. So, hindi sa ospital. Hindi na nila aabutan. Mostly, sa bahay ginagawa. Or most probably, they can have a ceremony sa church, no? Pero... yung bagong panganak naman, hindi naman ganun pakalakas na lumabas-labas. So, mostly nangyayari po sa bahay ng babae.
na nanganak. Kasi may simple, parang ano to, child dedication. Mm-hmm. Kasi may naging kaibigan akong Hudyo, tinanong ko kung paano nga ginagawa nila. Mm-hmm. So actually, ang sinabi niya, yung circumcision na ginagawa sa inyo mga Pilipino, hindi ganun yung sa amin, sabi niya. It's just a slit, kumbaga. It's a ceremonial lang talaga. So parang ganun. Thank you. Thank you. So, walang tahi-tahi. Walang tahi-tahi. Yeah, unlike kasi nung sa hospital, tinatahi yun eh. Parang hindi bumalik. Mm-hmm. Kanila yun, islit lang talaga. Thank you. Hi, Tita Len Len. Hello. Good evening po. Good evening. Okay. Verses 6 and 7. Makikibasa po, Tita Amy. Sarah said, God has brought me laughter, and everyone who hears about this will laugh with me. And she added, who would have said to Abraham that Sarah would nurse children? Yet I have borne him a son in his old age. Okay. Natawa. Ano ang naaalala nyo about this? Nung sinabi niya. Dati na siya tumawa. Yes! Hindi po ba eh, dyan siya na-trouble dati? Nung tumawa siya. Like, tumawa siya within herself, parang ganon. Pero nalaman ni Lord. Diba? So, na-trouble na siya dyan dati. So, eto na naman. Ayan. God has brought me laughter, and everyone who hears about this will laugh with me. So, do you think it's like it's a bad thing or it's a good thing na ngayon na when she said laughter? Good thing na. Yeah. Kasi dito yung laughter, Pastora, sa mga translation ng ibang ano eh. Joy na yan. Joy na. Oh. Yeah. Amen. Kasi yung promise na ano na, natupad na. Kumbaga, ano eh, unang tawa, medyo comedy pa. Ngayon, galak na, galak. Yeah. May galak. Boy, kinakanta ni Urza yun sa kutsi kanina, may galak. Nakakatuwa. Natututo nga mag-Tagalog yung mga bata dahil sa... Maganda nga yun, may mga Tagalog. Mahali na tama-tama. Tama-tama. Yeah. And she added, who would have said to Abraham that Sarah would nurse children? Yet, I have borne him a son in his old age. So, okay ba yan? Okay ba tong ano na to? From verses 1 to 7, na pipicture out naman natin yung mga pangyayari. Right? Uh-huh. Okay. Sige. Okay. Makikibasa naman po tayo. Hagar and Ishmael sent away. Ayan. Makikibasa po. Wait lang. Ay, may tanong ako. Yes, ma'am. Ilang years ang gap ni Ismael at saka ni Isaac pala? Mga 14. 14 years po. Ah, 14 years. Mm-hmm. Binatilyo na. Binatilyo na siya. Mm-hmm. Si Ismael. Yes. Ayun. Makikibasa po si Tita Len Len. The child grew and was weaned. And on the day Isaac was weaned, Abraham held a great feast. But Sarah saw that the son whom Hagar, the Egyptian, had borne to Abraham was mocking. And said to Abraham, get rid of that slave woman and her son, for that woman's son will never share in the inheritance with my son Isaac. Mm. Karoon na ng competition. Yes. Mocking daw. Bakit kaya? Celos. Ingit. Jealousy. Sa inheritance. For that woman's son will never share in the inheritance. Wow. Okay.
Kay Sarah threat yun. Kay Hagar jealousy yun. Mm-hmm. Kumbaga parang ang iniisip ni Hagar about kay Sarah is nagseselos si Sarah sa kanya, parang ganoon. Hindi, hindi. Ah. Kay Sarah yun sa son niya. May anak niya si Isaac sa yaman ni Abraham. Yung kay Hagar, kaya sa naiinis sila kasi yung attention focus na doon sa tunay na anak. Sa anak ni Sarah tsaka ni Abraham. Nagkakaroon na ng division ng attention. Pero tandaan niyo ah, ang may gawa ng multo na to si Sarah. Yeah, nakalimutan niya na yung idea niya si Hagar, di ba? Kumbaga, parang hinahabol lang siya ngayon ng multo niya. Yeah. Kumbaga, naiinis siya ngayon kay Hagar, pero idea niya yan, din man idea ni Abraham yan eh. Kumbaga, parang sa buhay natin ngayon, yung mga maling desisyon natin sa mga nakaraan, minsan hinahabol tayo ngayon, di ba? So, kumbaga, parang it haunts us, parang ganun. So, ganyan yung nangyayari kay, ano, so, yung si David din na experience yan, di ba? Yung nagkaroon siya na adulterous relationship kay Bathsheba. So inahabol din siya ng nakaraan, di ba? Ng mga nangyari sa mga anak niya. So etong si ano si Sarah eh nagre-react na lang sa mismong problema na siya naman ang may gawa. Sana wala namang ganyang problema eh kung nakinig lang siya sa Diyos. Kung naghintay lang talaga siya, di ba? So, siguro, yun na lang din ng... Oh, yes po. Baka nadagdagan yung ano niya sa inis niya siguro kay Ishmael na minamak niya si Isaac. Mm. You know? Yeah, yeah. Lalong na-ignite yung kanyang anger. And tita, that is a prophetic prophetic scenario of what is happening today. Mm-hmm. Until now, the descendants of Ishmael, still they are still mocking the descendants of yes. Isaac. Diba? So noon pa man, yan na talaga yung away. Hanggang ngayon, yan pa rin yung away. Parang ang napanood ko lang kanina, it's not about politics, ha, pero napanood ko lang kanina, sabi ni Lenny Robredo, tatakba daw siya para pigilan yung mga Marcos. Parang ganun. Parang na-realize ko lang, hanggang ngayon, issue pa rin pa pala yung Marcos. I mean, 30 years ago na yun. I mean, yung, kumbaga, parang hindi na tayo naka-move on. Parang, yeah, hindi na naka-move on eh. No? Pero, parang di ba dapat ang intindihin natin yung mga tao ngayon na nasa pandemya, ganun. Pero, the reason why tatakbo kasi para mapigilan ko si Bongbong na manalo. Parang, ay, gano'n. I mean, samantalang demokrasya tayo, kahit si Satanas pwedeng tumakbo eh. Hmm. Sa demokrasya, kahit sino pwedeng tumakbo, kahit masama, mabuti, o ano. Demokrasya eh. Pero eto lang, itong nangyayari ngayon sa Israel at saka sa mga Arab nations. Yung issue nila, ano pa eh, panahon pa ni Ishmael at saka ni Isaac, di ba? Yes. At saka yung Black Lives Matter ngayon, eh, issue pa yan ng slavery noon, ng cotton industry, ng kumuha yung mga Europeans at binenta dito sa US yung mga Africans galing sa Africa. Those are all issues in the past na supposedly dapat nag-move on na tayo at buhay tayo harmoniously, parang ganun. Pero syempre, iba kasi ayaw nilang umalis sa ganong pagkakataon. No? Mm-hmm. Ito rin, ganito rin. Ayaw di umalis nung kaya nagpapatayan yung Arabo tsaka mga Hudyo hanggang ngayon. Eh. Mm-hmm. Mm-hmm. Yung galit ba? Yung magkaaway yung lolo nyo, wala na kayong kinalaman. Ngayon nag-aaway. Mm-hmm. Diba? Yeah. Tapos pag tinanong mo, bakit kayo nag-aaway? Hindi nila alam. Yeah, that's true. Punot dulo. Kaya ang ganda nung yung binasa ni Tita Fe sa nung anniversary. In-acknowledge natin, ito yung nakaraan.
Pero it will not define us who we are. We are the new Joshua generation. We have a new dealing with God. Alam yon, kumbaga, the past will not define kung sino tayo at ano tayo at saan tayo papunta. Kumbaga, yun yung nakaraan, binigyan natin ng pagpapahalaga, natuto tayo sa tama, natuto tayo sa mali. Pero dapat mag-move on na tayo. Di ba? Na hindi yung pwede na, kumbaga, nakabase pa rin tayo sa nakaraan. Ganun din sa ano, pamilya. Kumbaga, yung nangyari noong araw, nagkagalit yung tsahin mo, tsaka tsuhin, or tatay mo, o pinsan niya, or kayong magpinsan, o magkamag-anak dahil sa lupa, o kung ano pa man. Minsan, yun ang nagpapasakit sa buhay, di ba? Yung mga ganong mga hinanakit sa buhay. Dapat matuto tayong mag-move on, di ba? So, itong mga to, eh, dapat mag-move on na rin nang hindi sila nagbobombahan. Dahil yung araw pa. Yan na pala, problema na pala nila yun. Yung nabanggit mo, Pastor, yung ano sa chapter 15 yun, eh, verse 12. Apo. If I will read it, ano, sabi dito na he will be a wild donkey of a man. His hand will be against everyone and everyone's hand against him, and he will live in hostility toward all his brothers. Ito yung ano, yung anak ni Hagar. Ismael. Hindi ka ba naman wild donkey? Ihambalos mo yung aeroplano sa World Trade Center. I mean, ang makakaisip lang nun, yung isang scriptwriter ng pelikula ng Hollywood siguro, pero never na may isip na isang matinong tao yun. Na hindi siya naisip na gawin natin next week, hindi. Matagal nilang pilano. Nag-aral pa nga sa Angeles eh, sa Pampanga. Alam niyo po yung mga flying school dyan sa Angeles? Dyan nag-aral yung ano, yung nagbangga ng eroplano. Yung terorista. Doon sa Clark, sa ano, sa Angeles, sa doon sila nag-aral. May mga flying school diyan eh. Sa Pampanga. Doon nag-aral, magpalipad ng eroplano. So ibig sabihin matagal pinlano, pumunta pa ng Pilipinas, nag-aral. So ano yung hatred deep-seated. Alam niyo yung deep-seated hatred. Pero niisip ko lang po, Pastor, ano, like parang wala po. Okay, so yan nakasulat yung binasa po ni Pastor Bert, right? Sa chapter 15 about Ishmael. Pero di po ba wala naman pong nakasulat sa Bible na mag-aayos sila? Kumbaga hanggang dulo na eh. Ng Biblia parang ganun eh. Di po ba? Na mag-aayos? Wala nakasulat sa Revelation. Babate. Kumbaga parang it's gonna be a problem up until the last days. Well, kasi ganito yung sitwasyon ng ano eh, ng buhay natin eh. Una, volatile siya, ibig sabihin depende sa mga desisyon natin araw-araw. For example, nagkamali yung dalawang magkapatid, nag-away sila all throughout hanggang 2021. And then suddenly tomorrow nag-decide, nagkaroon ng peace talk. Naging best friend na uli yung Israelite at saka mga Arabo. That is possible. In fact, yun ang gusto ng Diyos. No? Kumbaga, nangyayari ngayon ay consequence ng mga sinaunang tao. Hand-me-down niya na problem. Eh. Pero hindi ibig sabihin na pwede pa rin, na hindi pwede pa rin ayusin. Kumbaga, pwede pa rin, no? At yung mangyayari in the future ay mangyayari dahil din sa mga, dahil alam na ng Diyos na ito yung magiging ano ng tao. Ngayon, kung aayusin mo, mas maganda dahil pwede magkapalitan ng ideya, ng pananaw sa relihiyon, pwede magkaroon ng peace talk, masuunlad ng Middle East. Di ba? Mas maganda ang mundo, bababaan lang is, di ba? So, it's possible kung gugustuhin. Kaso nga, ang mahirap kasi sa free will, volatile siya. Ibig sabihin, paano ma-explain yung volatile? Halimbawa, yung tubig, di ba? Pag nilagay mo sa pinggan,
'di ba, magalaw siya, 'yun ibig sabihin ng volatile, magalaw. Hindi mo alam kung saan pupunta, 'di ba? So ganun yung ano eh, yung free will natin, volatile. Pwede tayong mag-umayon sa Diyos na makipagkasundo. Pwede rin tayong mag-decide na sundin yung ating pakiramdam na deep-seated anger na for all throughout hanggang sa end of the world, no. Yeah, pero may katotohanan naman na sa sinabi mo na talagang ang Israel ay medyo mapag-iinitan hanggang sa end of times, parang ganun. No. Pero nga posible ba na lumabas doon ng mga Arab at kumampi sa kanila? Pwede. I mean, ano nila 'yun eh? Decision nila 'yun. Malay nyo. That's possible, 'di ba? Wala namang specifics na nakalagay doon sa ano, sa prophecy. No, kasi lumalabas, pwedeng lumabas ang kalaban nila, Russia, pwedeng China, pwedeng alam niyo. Kumbaga, depende sa mangyayari. Depende sa decision natin, 'di ba? So, kumbaga, doon pumapasok yung ano, Romans 8:28 eh, na all things work together for good for those who love God and called according to his purpose. No, parang kung siya, kumbaga, yes, parang na-predict na si Judas i-betray niya si Lord. Pero tandaan nyo, during the dinner, sinabi ng diretso kung sino. Mm-hmm. Yung magdi-dip, di ba? I mean, ayagan naman eh. Pero ginamit pa rin ni Judas yung kanyang ano. Kasi madami nagsasabi, unfair naman. Di ba? Si Judas ay pinili para i-betray si Lord. No, may choice siya. May choice. Ang Diyos, hindi siya ganun. Hindi kanya i-assign para maging, kumbaga, lahat may choice. Pinili mo mabuti kasi pinili mo dahil mahal mo ang Diyos, natuto ka sa Diyos. Pinili mo maging masama, pinili mo yan eh. Di ba? Kumbaga, madami kasing tao na sisisihin ang lahat, pero ang sarili hindi sisisihin. Kaya naman ako mahirap kasi mahirap. Yung mga mayayaman, pinapahirapan ako or ako binibigyan ng opportunity o ano ganyan, ganito, ganyan. I mean, madaming mahirap na yumaban. I mean, si Manny Pacquiao, mahirap pa sa dagayan. Pero, di ba, ngayon, bilyonaryo. Kung gustuhin mo, baguhin yung future mo, pwede. May kasabihan nga mga Pinoy eh. Ano yan? Hindi kasalanan na ipanganak kang mahirap. Pero ang mamatay ka ng mahirap, kasalanan yun. Kasi ibig sabihin, hindi ka gumalaw. Diba? Hindi naman ibig sabihin na yumaman na mayaman ka. Pero at least man lang, mula sa kahirapan, naging komportable man lang ang buhay mo kasi gumalaw ka eh, nagtrabaho ka eh, di ba? Pero yung pinanganak ka na mahirap, tapos namatay ka na, mahirap ka pa rin, wala nagbago, katamaran na yun, hindi ka gumalaw. Yung free will mo, ginamit mo sa mali. Di ba? So malaking factor yan. Actually, itong si Sarah, may free will din siya eh. Pwede niya naman i-keep si Ishmael. Wala namang kinalaman yung bata. Bata yun eh. Bunga nga yun ng kasalanan nyo. Dinamay nyo pa. Di ba? Si Hagar. Ano niya naman yan? Faithful servant niya naman yan. Pwede niya naman i-keep. Hindi naman si Hagar ng akit kay Abraham. Pinadala niya si Hagar kay Abraham. So lahat to kasalanan niya yan eh. Di ba? Pansin niyo lang sa ugali ng tao. Mga kasalanan natin, ang hiling natin ibinabato sa ibang tao. Di ba? Ba't kaya ganun? Ayaw natin masisi ng Diyos. O ayaw natin sisihin yung sarili natin. Di ba? Pero alam nyo, ang unang-una na nagkakaroon ng change of hearts, change lives, at pagbabago sa buhay, yung taong unang umamin na mali siya. Kasi 50% solved na yung problema mo eh. Pag naging humble ka na, aminin mo na may pagkakamali ka. Pero pag blame ka ng blame na ibang tao, nako, mahirap yun. Matagal ang proseso mo bago ka umayos. Di ba? Dagdagan lang po. Pastor, salamat po doon. Yung sinasabi kanina ni Pastor Atin eh, na magkakaroon ba ng peace, no? Actually, yung 2020, meron tinatawag nilang Abraham Accord. Kung i-google nyo yun, makikita nyo yun na there's a parang I don't know if that's a covenant na yung mga Arab and Israel they are joint, no, na nag-sign sila ng there will be peace.
na accord. Kaya tinatawag nilang Abraham Accord eh. Yeah. A joint statement between Israel and the United Arab Emirates. Yeah. So ano yan, parang prophecy din yun eh. There will be a peace. Oh, so nung 2020 siya pinrophesy. Yeah. So hindi pa nangyayari kung ganun. Na-sign na. Ah, na-sign na. Nung 2020. Yeah. So yung presidente noon, si ano, si... Si Trump. Si Trump. Si Trump, yeah. Mm-hmm. Si Trump din na nagbalik sa Jerusalem as the... Yeah, si Sharon pala yung nag-ano. As the capital. Mm-hmm. Ang naalala ko na pinaka-recent na nagkaroon ng peace talk is during yung time ni Clinton. College ako noon eh. Naalala ko noon si Arafat, yung Jordan prime minister or king ba siya, tapos ang Israel na prime minister noon, nagkamay pa sila noon eh, kumbaga that was the closest, no, yung time na yon, no. Pero kasi may mga, kasi malaki kasi ang Arab nation, makabati mo man ng Jordan, ang UAE, Bahrain, may Saudi pa, meron pang Egypt, meron pang ang dami. Sa mga Muslim nation, ang dami nakapalibot sa kanila. Kaya napansin nyo, lagi sinasabi, pray for the peace of Israel. Kasi since sa beginning ng time, lagi na silang nasa war. Diba? Panahon pa ni David. Panahon pa ni Saul. Lagi na silang nasa war. Nakasawa na, kumbaga. Kawawa naman sila kung ganun. Parang buhay nila. Di nila alam kung kailan. Di naman naiiba sa ating mga Pinoy. Kasi halos parehas na parehas yung storya natin eh. Sila, sinakop sila ng ilang empire, ng Assyrian, sinakop sila ng Babylonian, sinakop sila ng Persian, Roman, Greece, sinakop sila ni Alexander. Ang daming nanakop sa kanila. Parang tayo, Kastila, Amerikano, Hapon, di ba? Kumbaga, we are in constant war. Nung umalis na yung mga yon, in constant war naman tayo sa NPA, sa mga kapatid natin Muslim sa Mindanao, di ba? Lagi may patayan, ganun. So, ganun din sila, kumbaga, in constant war. Wala talagang peace pag ang Panginoon hindi nagahari sa isang bansa. Walang kapayapaan. Imposible ang kapayapaan. Yeah. Grabe. Basta pagdating kay Isaac at Ishmael, ang dami nating ano, no? Oo, kasi malalim na usapin yun. Yeah. Pero, ayan, mabalik nga tayo dito sa ating ano, Bible verses. At trivia, Pastor Tin, alam nyo ba na mga Muslim ay kiniklaim nila na si Ishmael ang inalay sa Mount, sabi nyo ngayon, oo. Mount Moriah ba? Horeb ba? Nalimutan ko yung mountain. Ang ano, Pastor? Hindi daw po. Sabi ng mga Muslim, yung lolo nilang si Ishmael, hindi si Isaac. Kasi, ang punto de vista nila. Ang nakausap ko naman dito, Muslim. Ang punto de vista nila, si Isaac ay batang-bata. Paano iaalay? Sabi niya. So si Ishmael ay 14 years old na mas matanda kay Isaac. So sabihin mong inalay si Isaac kanyo ng 10, so 24 na si Ishmael noon. 'Di ba? So 'di ba mas kaalay-alay yung mas matanda kaysa sa bata? Yun ang sabi nila, halimbawa lang. Pangalawa, firstborn technically si Ishmael. So yung mga punto nila pasok eh. 'Di ba? Kumbaga, may ang birthright na kay Ishmael, siya ang firstborn eh. Pasok lahat ng ano nila, no. Pero siyempre, pag tiningnan mo ang Bible, ang promised son ay si Isaac. Oh, hindi si Ishmael. Ishmael is an idea of Sarah. Alam mo 'yon, Isaac is an idea of God. So, pag pinangunahan natin ng Diyos kahit nauna ka pa, hindi pa rin ikaw. Di ba? Yeah. Hindi ka pa rin ikaw. Wala pa rin saysay. Oo. Wala pa rin saysay. So, ayun. Ang ganda, Pastor, ng ano mo. Ganda-ganda.
ng explanation niya, no? Yeah. So, Pastor, pinaalis ni sila Hagar sa ano, kaila Abraham, di ba? Opo. So, wala doon si ano? Wala doon si Ishmael. Si Ismael. Opo, lumaki siya na malayo sa ama. Pero sabi dito, babasahin ko yung sa... Binuksan ko yung Logos eh. Ang sabi dito sa Logos, ang explanation daw sa verse 10, explanation to ng Faith Life Study Bible, Abraham is reluctant, no, na paalisin itong si Hagar at saka si Ishmael. But God tells him that he will also make Ishmael a nation. Oo, i-compare daw sa chapter 11 and to 13. Sabi dito, after Hagar and Ishmael leave, God provides for them and repeats to Hagar his promise to make Ishmael a great nation. Yun yung binasa kanina ni Pastor Bert sa chapter 15. Yeah. So, kumbaga, inassure ni Lord si Abraham na kung bahala sa anak mo. Kasi ganito nga kahit yung batas, 'di ba, sa Pilipinas pinoproteksyonan na yung mga ano, mga illegitimate child. Actually, politically incorrect na pag tinawag silang illegitimate child. Kasi sabi ng batas, there's no illegitimate child, but there is illegitimate parents. Pamilya, anak na nalaaw sa illegitimate. Adopted. So, ang lumalabas, pinaproteksyonan ng Diyos yung bata kasi nga, mas siya kinalaman dun sa kasalanan ng magulang niya. E parang halimbawa nga, usapin nga sa Pilipinas, ano kinalaman ni... nung mga apo ni ano ni Marcos no, sa lolo nila, alam niyo, kasi naawa ako doon sa mga ano, hindi ako pro Marcos ha, wala naman ng wala akong kinikilingan kasi pag nagsabi ako ng iboboto ko magkakaroon ng division sa church eh. Kumbaga ano, observations ko lang lahat to. Kasi naawa ako, para nag-speak yata yung apo ni Marcos sa parang sa isang gathering, si Sandro Marcos ba yun, anak daw ni Bongbong. Hindi ko rin siya kilala. Pero naawa lang ako kasi parang binas siya na, kumbaga, na parang pinagsasabihan siya na hindi magaganda. Ganyan. I mean, ang kinalaman ng, parang ako, ano kinalaman ng kasalanan? Ang lolo ko dating sundalo sa World War II. Ano kinalaman ko sa kanya? Alam niyo yun, parang yung ginawa niya sa buhay niya, wala kinalaman doon. Hindi pa akong buhay nun eh. So parang ganito rin dito. Si Ishmael, wala naman siya kinalaman eh. Diba? Kumbaga, anak lang siya. Diba? Okay. From what I remember dati, doon sa kay Hagar at saka kay Sarah noon, nung una si Hagar ang lumayas. Mm-hmm. Remember? Tapos pinabalik lang siya ni Lord. Mm-hmm. Okay. Eto ngayon, si Sarah na ang nagpapalayas mismo. Mm-hmm. Kasi nakita niya eh, mocking. Diba? Mm-hmm. Si ano eh, si Ishmael minamock niya. Si ano, si Isaac. Mm-hmm. Okay. Pero ginamit lang yung sitwasyon na yun. May mas malalim pang dahilan, obviously. Yung inheritance niya siguro. Una, yung pagmamahal ni Abraham kay Ishmael. Mahati eh. Siyempre. Mm. Pangalawa, teka, eh, concubine niya pa rin si Hagar. Pwede niya pa rin tabihan yun. Nakuha natin. So may choice pa rin siya. So si Sarah, she's just acting up na selfish na. Kumbaga, parang para mawala yung Hagar problem ko, mawala yung Ishmael problem ko, palayasin ko na lang. Total, ako naman yung ano eh, first lady dito. Yeah. Diba? Pastor, may question ako. Apo. Yung asawa, naging asawa si Hagar, ikinasal din sila? Hindi po. Hindi. Ano lang po siya? Ano lang talaga? Baby mama. Oh. Not even considered as concubine. Hmm. Not even. Kumbaga talagang servant. Mababa yung uri, kumbaga. Mm-hmm. Sino si Linda Datuin? Kilala niya ba si Linda Datuin? Ay, kaibigan ko niya. Okay. Kumari ko, Pastor. Ay, gusto niya daw mag-join sa activity. Ah, sige po. Andiyan na siya? Andiyan na po siya. Okay. Nag-connect sa audio. Ayan. Welcome po, Tita Linda. Good evening, welcome. Tita Linda. Po.
Welcome. Mm-hmm. Tayo po ay nasa Genesis chapter 21. Tita Linda. Okay. So, ayan. Oh, so okay na po ba tayo dun sa ano? Sa verses 8 to ano? Siguro, dagdag ko po siguro dun sa why she is jealous. Siguro, kapag nakikita niya si Hagar, eh yung nakikita niya yung ano, yung naalala niya yung kasalanan niya. Yung kapalpakan niya sa pananampalataya niya. Her failure in her faith. No? Yeah. So, oo, totoo yun. At saka kung ikaw ay 90 years old at ito'y sabihin mo mga 20 anyos, eh talagang papaalisin mo. Wala kang kalaban-laban. Kasi pwede siya manganak na manganak. I mean, alam niyo yun. Plus, tingnan niyo sabi dito ha, sa verse na verse 10, get rid of that slave woman and her son. So, hindi man lang sinabi na wife, second wife, or concubine, talagang slave pa rin siya. So, inanakan lang talaga. Yun lang yun. Parang ganun. Yeah. Mababa pa rin siya, kumbaga. Mm-hmm. Ganda, no? Beautiful story. Pwede ipatulfo a joke. Yeah, mas maganda pa to sa telenovela, tita, di ba? Diba, ganun din naman sa mga telenovela. Si Sir, inanakan yung, ano, yung maid, di ba? Mga ganun, di ba? San ka pa? Pinalayas ni ma'am, di ba? Ganun naman yun. Pinalayas ni ma'am. Oo, oh, ayan. Dito na tayo sa 11 to 13. 11. Makikibasa po Brother James, nariyan pa po ba kayo? Ah, yeah. Yun, okay. 11 to 13 po. 11 to 13, okay. Yes, okay. The matter distressed Abraham greatly because it concerned his son. Stress. Do not be so distressed about the boy and your slave woman. Listen to whatever Sarah tells you because it is through Isaac that your offspring will be reckoned. I will make the son of the slave into a nation, also because he is your offspring. Ayan. Ano naman po ang masasabi nyo dito sa 11 to 13? May plano rin ng Diyos sa kanya. Ano po? Ano po? May plano rin pala ang Lord sa legitimate child. Meron po. Sa umpisa pa lang naman, nung pang ilang chapters ago ba yun, na sinabi na rin naman po niya. Yeah, pagpapalain din niya. Si, Di ba parang pinaglaban siya ni Abraham kay Lord? Mm-hmm. You can only look at my son or something like that. So nabanggit na po ni God before pa na ibe-bless niya rin si Ishmael. Mm. So, and again, God doesn't go back dun sa promise niya. If he says something, he will do it. Yeah. In other words, hindi binabawi ng Diyos whatever he has promised. Yes. Hindi lang nabanggit na ni Lord na bibigyan ko siya ng maraming langis. Hindi lang nabanggit. Yeah, but he will bless them. Si Ishmael. At saka gagawin din nation. Yun nga, which is yung Arab nation. So, ayun. Ano pa po ang napansin nyo? Tungkol kay Abraham. Ano napansin nyo dito tungkol kay Abraham? Speechless. Na yung, oo, distressed din siya. Kasi anak niya eh. Siyempre anak niya, oo. Oo, oh, anak mo pa rin yun. Oh. Ayun. Yeah. Siguro makaka-identify dito. Halimbawa, may anak ka sa pagkabinata o pagkadalaga. Kumbaga, tapos hindi na siya part ng family mo ngayon. Diba, nag-asawa ka na ngayon. So, kumbaga, ano yun, maano mo rin na, siyempre, anak mo pa rin yun. Diba? Kumbaga, wala naman, hindi naman talaga totoo yung anak sa labas. Salita lang ng mga Pilipino yun. Pero, ang anak ay anak. Diba? Kumbaga. Flesh of your flesh, bone of your bones. Yes. Mm-hmm. So, yun ang napansin natin kay Abraham, na distressed siya.
Ano naman ang napansin natin kay God? Equal. Very just. Okay. Tsaka pinaalala niya nga na tsaka yung sinabihan niya na huwag kang mag-alala or don't be so distressed. Okay. Ang ganda nung sa Tagalog eh. Sa Tagalog sabi sa verse 13, ngunit ang anak mong iyan ngunit ang anak mong iyan kay Hagar ay magkakaanak din ng marami at sila'y magiging isang bansa dahil anak mo rin naman si Ismael. So, ang ganda ng pagkaka-explain sa Tagalog. Di ba? Pero ito. Yung ano, do not be so distressed about the boy and your slave woman. Ito eh, dito ako medyo na ano eh, na-intriga. Doon sa kasunod, ang sabi ni God kay Abraham, listen to whatever Sarah tells you. So ano naman ang naiisip niyo about that? Kailangan maghiwalay sila. Parang sinasabi niya na ayunan mo na lang si Sarah. Kasi kung baka hindi ayunan si Sarah sa mga pagkakamali niya. Parang kasi ang initiator kasi si Sarah eh. Alam mo 'yun, kung baka si Sarah ay nagpapaalis, parang sinasabi niya, ito nga sabi niya, ngunit sinabi ng Diyos kay Abraham, huwag kang mag-alala tungkol sa mag-ina. Sundin mo na ang gusto ni Sarah sapagkat kay Isaac magmumula ang lahing sinasabi ko sa iyo. Oh, so kumbaga para ma-ease up yung lahi na gusto ng Diyos, parang sundan mo si Sarah hindi dahil sa pinapalaya si Sarah o whatever. Kumbaga yung idea na yon, sakyan mo na. Kumbaga dahil talagang mangyayari yan, dahil hindi na magkakasundo yan dalawang yan. Kumbaga para lumabas na yung ano, yung kumbaga para sinasabi Lord, teka, hindi naman talaga ako may ideya nito, ideya niya. Pero sige, anuhin yun at kumbaga pinahintulutan na lang ni Lord. Oo, para umayos na, para lumabas na yung Isaac, ano, promise na, kasi dyan dadaan si Jesus eh. Kumbaga, hindi, kung parang, alam ba, sinabi ng Lord, bawal ang divorce, di ba? Sa time ni Moses, tsaka sa ano, time, in-explain ni Jesus na, wala naman sinasabi si Lord, mag-divorce kayo, di ba? Pero sinasabi, dahil nga mapilit kayo, kumbaga, naging kustombre ng tao. Di ba? So, kumbaga, naging ano na lang. I mean, parang ganun din. Parang pinahintulutan na pangit lang. Naman na pinapalayas, pero hindi naman ganun ang Diyos sa papalayasin. Inassure niya na lang si Abraham na kung magalala, kahit ganyan ugali ni Sarah, mahal ko pa rin yan, papapalain ko pa rin yan yung anak niya. At kahit na ginaganyan niya yung anak mo, pagpapalain ko rin. So, di ba, parang sobrang bait ng Diyos, di ba? I mean, sablay-sablay na silang lahat. Binibigyan pa sila ng pagpapala. Di ba? Para wala na lang pong away. Minsan, gano'n, no? Nga. Totoo yun. Diba? Para maghiwalay kayo para walang away. That's true. Diba gano'n po kahit sa magkakapatid? Yeah. Oh, sa nung bata tayo, diba? Hiwalay kayo pag nag-aaway sa iyo, mag-aaway kayo magkapatid. O, maghiwalay kayo, dun ka. Diba? Gano'n sila. At saka pinaunlad naman talaga ng Lord si Ishmael at saka si Isaac na magkahiwalay. Magkahiwalay. Imagine nyo kung magkasama yan. Eh yung magchuhin nga lang na si Abraham at si Lot, di magkasundo eh. Yun po ang naalala ko. Magkapatid pa kaya, di ba? Yeah. Nung time na pinapili na, di ba, kung saan sila lulugar, tapos si Lot, pinili niya yung ano, yung Sodom. Kasi yun yung time na dumadami parehong ano eh, clan or you know. So nag-aaway-away sila pag magkakasama sila. So, kumbaga, they decided to, ano, to separate ways. So, siguro, parang ganun na rin yung ni Lord na, sige, pag separate ways na lang. Yeah, mahirap talaga kasi na magkakasama kayo. I mean, tayo, magkakasundo tayo sa simbahan. Subukan natin tumira sa isang bahay. Pag di tayo nag-away-away. Tapos pandemic pa. I mean, di ba? Yeah. Totoo yun. Totoo yun. Kahit ako pa pastor nyo, aawayin ko kayo. Saka pastor, ano, pwedeng maulit yung Abel and Cain eh, sa dalawa. That's true. That's possible. Yeah, kasi pagka masyado kayong close-knitted,
Tapos, ano yun, masyadong may over-familiarity. Baga minsan, doon na nagsiset in. Alam niyo itong pandemic, tumaas ang ano ang domestic violence rate. Dahil, ang nagsasabi niyan, yung news ha, isang sabi niyan, yung gobyerno, madaming calls sa 911 na nag-away yung mag-asawa or ano yun, karoon ng violente o ganyan. Dahil sa pandemic, nung nag-lockdown, sa, dito pa yun sa Amerika. E paano pa sa Pilipinas? Kasi sa Amerika, naalala ko, kahit lockdown naman tayo, nakakalabas naman tayo, kahit pa paano, pag-walk tayo, di ba? E paano sa Pilipinas? E talagang hindi lang nare-report siguro. So same thing sa ganyan na iba rin pag magkasama kayo, lalo na may parehas kayo na interest, gusto nyo kunin yung kayamanan ng tatay niya. Kasi by the time, mayaman na si Abraham eh. Pero iba naman yung kinita doon kay ano eh, kay Abimelech at saka kay Pharaoh. Dami niya kayamanan. Okay. At saka ano, pinagpala talaga sila. Yeah, totoo. So okay po ba tayo doon sa verses na yon? May questions? May tanong lang ako, Pastor. Opo. Yung mga Arab nations, ang yayaman nila kasi 'di ba, dami silang langis, mayaman na nation 'yan. Mm-hmm. So ang mga side ng mga Israel, how ano progress, how progressive naman ang mga nations ng mga ano, yung mga tribe ni Isaac compared sa Arab. Sa ang Israel po ay nangunguna in terms of science and technology. Magaling sila sa negosyo. Marami dito sa Amerika ang mayaman are Jewish American, no? May-ari sa Hollywood, mga producers, mga Jewish Americans 'yan. May mga halos lahat ng negosyo top hancho dito Jewish American. Sa Israel po, sa paggawa ng armas, sa paggawa ng nuclear, sa paggawa ng technology, alam nyo ba na ang waste galing yan sa Israel? Basta i-google nyo kung ano yung mga galing sa Israel na sila naka-invento, madami. Di ba po ang Amerika kilala na mayaman? Dahil halos lahat ng inventor at malalaking negosyante sa buong mundo, dito galing eh. Bill Gates, Zuckerberg, Jeff Bezos. I mean, dito, nandito sila nakabase. Kaya nandito yung kayamanan nila. Ganun din po sa Israel. Not necessarily marami silang langis or malaki yung lugar nila. Diba? Pinagpala po sila sa lahat ng areas. As in, kaya talaga naman kinaiinggitan sila. Hindi lang ng Arab nations. No? Naalala nyo yung World War II. Inis na inis sa kanila. Yung ibang European countries. Diba? Lalo ng Germany. Pumatay pa ng 2 million Jews. Imagine yun. Sinunog nila yung Holocaust na tinatawag. So deep-seated din yung anger na yon. So dahil nga po sa time noon kung mababasa niyo yung history, ang Hudyo nakakalat siyan sa Poland, sa Russia, na may Jewish, may Polish Jew, mayroong Russian Jew, may Filipino Jew, nakakalat sila eh. Tapos kahit saan sila nagpupunta, lagi silang nagta-thrive. Lagi silang parang walang ka-effort-effort, ang galing sa negosyo, yung mayaman, nagiging top na society, nagiging mga doktor, scientist, accountant. So, pansinin talaga sila na bakit ganito itong mga to. Kasi yung promise, hindi sila iniwan eh. Diba? Mm-hmm. Look around ngayon, ang daming mga Hudyo na nakilala. Diba? I mean kahit yung mga boss siguro natin, mga Hudyo, baka di nyo alam, di ba? Tingnan nyo, tsaka nga haba ng buhay nila, lahat ng promise nakuha nila eh. Yeah. Diba? Hindi sila pinabayaan ng Diyos. Totoo lang, mahal na mahal sila ng Diyos. Sila lang yung tumalikod sa Diyos. At saka yung ano, Pastor, yung they wonder, yung ano ba yung laman ng utak ng mga Hudyo, kaya yung mga German eh, they try to do ano yung mga namatay na nga. Hudyo, they try to ano yan? Pag-aralan yung mga utak nila ano eh, talagang slice. Oh, in-slice nila. Slice nila. Uh-huh. Yeah. Wow. At saka, wag na tayo lumayo, Exodus, pag-aaralan natin yan in the near future. 40 years
sila sa desert, sa ilang. Hindi po nagasgas yung kanilang tsinelas. Hindi po sila nagpalit ng damit. Hindi sila naghanap ng pagkain. Bumabagsak sa langit yung mana, yung quail, yung hindi napunit yung suot nilang damit, hindi nila kailangan bumili na. 40 years. I mean, after 4 months lang, bumibili ka na ng bagong t-shirt, di ba? O di, yung pinagawa nga lang natin na ano eh, na t-shirt eh, di ba, luma na. Di ba, yung puti natin. Kaya itim na tayo ngayon eh. So, sabi na magpapagawa tayo every 3 months or 4 months. Eh, imagine nyo yun. Eh, samantalang yung mga Hudyo, 40 years yung suot nila, yun at yun. Hindi diba? Naligo, Pastor? Ay, naligo naman po, Tita. Okay, Jim. Si Jim, hindi nagmana si Jim. Okay, baka nga si Jim Hudyo eh, kasi hindi nagpapalit ng damit, pero hindi nasisira. Pero sa pamala na Diyos, o diba? Tapos ang ligo, dala nyo naman. Dala nyo ng damit bukas si Jim. Dala nyo ng damit kayo dyan. Grabe. Diba? Yeah, doon pa man. Yung boss namin dati ni Mami, Hudyo. Hmm. Tsaka yung mga ano pala, yung sa mostly, yung mga diamonds sa New York. Yeah. Everywhere. Yeah. Mga Hudyo ang may, ano, may hawak. Kahit naman dito eh. Kahit dito. Kahit dito. Kahit dito. So yung klase ng lugar, yung 550, sa kanila yun eh. Yeah. Yung ano yun, halos Hudyo yung nandun. Yeah, sa downtown. Sa downtown area. Yan, nagtatrabaho niya si Tita Faye. Pero doon po ba nakukuha yung mga diamond sa lugar nila, sa Israel? O sa ibang lugar, hindi naman ano, particularly sa Israel? Control nila lahat ng mga diamonds. Sila yung may ano. Oh, wow. Okay. Oh. Si Jack Black, Hudyo. Si Harrison Ford. Si Paula Abdul. Dami ditong Hudyo. Si Bob Arum. Alam, kaya yung si Bob Arum, yung dating boss ni Pacquiao. Hudyo. Albert Einstein, Hudyo, yeah. 'Di ba? Si Gwyneth Paltrow pala, Hudyo. What? Yeah, si Wonder Woman, Hudyo 'yun. What? Yeah. Si Gal Gadot. That was a good question, Tita Amy. Kasi hindi ko alam yan eh about ano. Oh, like binabanggit natin, oh, Israel is blessed, blah blah blah. Pero hindi ko nga alam kung paano yung blessing sa kanila. Oo nga. Kaya nga eh. Oo. Tama. Magandang question yun. Si Daniel Radcliffe. Ito yung sa ano, di ba? Harry Potter, Hudyo. Oh, wow. Si Kravitz. Yeah. Si Billy Joel. Hudyo pala to. My goodness. Ashley Tisdale. So, nag-away pa rin sila kahit na mga blessed sila sa mga financially yan. Sa mga... Barbara Streisand. Kahit na hindi po famous. Yung alaga ko ganun. Yeah, mayayaman naman, Hudyo. Oo. Oh. Winona Ryder. Hudyo. Oh. Yeah. My goodness. And I heard... Zac Efron. No way. Yeah, Hudyo. My goodness. Nagugulat. Oo ba yan? Hindi na rin ng ano, ng Sky, ano? Yung High School Musical, si Zac Efron. Oh. Wow, okay. At saka, ano daw po eh, like, yung mga Hudyo, di ba, kumari nandito sila sa Amerika, nagpapadala pa rin po sila ng finances dun sa Israel. Parang yun po ang... Oo, sa mga kumpanya na ano, nagpupunta yung mga anong tao nila. Mga nakasombrero pa, na rabbi. Mga rabbi-rabbi nila, yan. Basta mga apelido, mga Epstein, mga Silverstein, mga... Hudyo yung mga yan. Di ba si ano, kahit yung comedian, ang pangalan ng comedian na yun, yung... Goodwin.
Ayun, Goodwin niya, mga apelidong ganyan. Ano. Goodwin, mga... Sino yung video na, ano, na... yung matangos ang ilong? Sa matatangos ang ilong, eh. Mga Hudyo yun, eh. Pangalan ng comedian. Yung comedian, yung kaibigan, ng, kaibigan niya, Pilipino. Ni, si Rob Schneider, Hudyo rin yun. Pero yung kaibigan ni Rob Schneider, sa dulo ng dila ko, si Billy Madison. Adam Sandler. Adam Sandler, Hudyo yan. Yeah, Hudyo yan. Comedianti yun, eh. Oh, Paula Abdul. Ang dami pala. Okay. Yeah, ang daming. Wow. Well, at least now I know. Now we know po kung paano sila binabless ng Diyos. Si Hitler, Hudyo ba si Hitler? Sabi nila, 1/4 daw. Si Guiwa. Yeah, nakakatawa, no? Yung lahi mo, pinapapatay mo. Jewish. Okay. Ayan. Okay, sana tayo. Oh my gosh, mahaba pa pala siya. Okay. Ayan. Sarap ng kwentuhan, eh. Oo nga po, eh. Tita Fepot! Ayan, makikibasa po tayo. Verses 14 and 15. Okay. Ikapagali. Early the next morning, Abraham took some food. Okay. Early the next morning, Abraham took some food and a skin of water and gave them to Hagar. She set them on her shoulders and then sent her off with a boy. She went on her way and wandered in the desert of Beersheba. When the water in the skin was gone, she put the boy under one of the bushes. Then she went off and sat down about a bowshot away, for she thought, I cannot watch the boy die. And as she sat there, she began to sob. Okay. So, ayan na. Nung umaga na, kinaumagahan na. Nagpadala na ng pagkain, tsaka tubig. Mahal niya talaga, no? Siya pa talaga yung nag-prepare. Oo. Maagang maaga. Curious lang ako, saan papunta yung mag-ina? Diba? Parang, saan sila? Ano, pabalik ba sila ng Egypt? Kasi Egyptians yan, eh. Eh, wandered in the desert of Beersheba daw, eh. Saan po ba ang Beersheba? Tingnan natin, nasa naman. Down, south. Beersheba. So, malapit sa Egypt yun, eh. Ah, okay. Ah, okay. Kasi ang tendency, pabalik ka sa ano, eh. Sa land, oo. Oh, malapit na sa ano. Sa Egypt man pala, oo. Tendency, babalik ka sa pinagsimulan mo, eh. So, ayun. Tapos, nung naubos na yung ano, tubig, ganyan. So, iniwan niya under the bushes, one of the bushes si ano, si Ishmael. Tapos, lumayo siya konti. Tapos, ayun. Yeah, pabalik siya ng ano, Egypt. So, I cannot watch the boy die. Siguro nga, naubos na kasi yung tubig at saka pagkain. Yeah, since galing siya ng Egypt, Egyptian siya, naisip niya, balik na lang ako ng Egypt. Hmm. Ayan, eh disyerto yun, so siguro wala nga silang makuhanan ng pagkain tsaka tubig. Oh, the same desert na dinaanan ng mga Hudyo, ng mga Israelites during the time of Moses. Hmm. Yeah, kasi from ano sila eh, from Egypt sila, no? Yeah, supposedly, same route yan, which is baga pwedeng lakarin ng 40 days. Mm. Oh, kaya siguro enough yung pagkain na hindi enough yung binigay ni Abraham. Mm. Kasi nga medyo malaylay yung lakbayin niya. So 40 days na kinuha ng mga Hudyo, 40 years. Paikot-ikot sila. Okay. At ngayon present time, pwede kang mag sabi ng tita ko kasi Egyptian yun na pangasawa niya. Pwede kang mag-tour pag nag-tour ka sa Israel. May sasakyan kang bus na it will take you lang few hours papuntang Egypt. Hmm. Pero yung bus daw na sasakyan mo, naka-convoy ng mga polis para daw hindi tirahin ng racket. Kasi baka mapagkamalan kayo na spy or anything. Nakalagay tourist, parang ganun. Nakatakot. Hindi bali na lang. Nakakatakot. Okay. So okay po tayo doon. Na-imagine naman natin yung nangyari, no?
So umiiyak si ano? Umiiyak si Hagar. Okay, makikibasa po 17, 18 and 19 si Ate Jazz. God heard the boy crying, and the angel of God called to Hagar from heaven and said to her, "What is the matter, Hagar? Do not be afraid. God has heard the boy crying as he lies there. Lift the boy up and take him by the hand, for I will make him into a great nation." Then God opened her eyes, and she saw a well of water. So she went and filled the skin with water and gave the boy a drink. Saran. Ano naman ang masasabi niyo dito, o di ba? Napakaganda. Guardian angel sila. Nagpadala ang Diyos. Miracle worker talaga sila. Oo. At saka kung tutuusin talaga namang hindi kasalanan ni Hagar, ni Ishmael, yung mga pangyayaring ganyan. Imagine niyo, ito naman. Kanina, di ba, sinabi natin, imagine niyo na kung tayo si Abraham, magkakamali ba tayo kagaya ng mga pagkakamali ni Abraham? Sabi natin, yes. Eh, kung tayo naman si Hagar. Yeah. Anong mararamdaman nyo? Wala ka naman choice eh. Slave ka eh. Oo. Di ba nakakawa kayo? Kasi kung di mo gagawin niya, papatayin ka. Wala naman siyang choice. Slave siya. Oo. Tapos, galit na galit sa kanya yung amo niya, si Sarah. Eh, hindi naman niya kasalanan. Di ba? Para nakakaawa kaya. Kaya just talaga. Just ang Panginoon. Yes. Ang promise pa rin ng Diyos ay talagang hindi napako. Inulit-ulit niya dito. Hindi siya natingin kung slave ka o master ka. Ito. Nag-provide pa rin siya. Nag-provide pa rin siya ng tubig. Yes. Kasi yung sakit siya sa isang ina, sabi niya, ayaan ko na lang, intayin ko na lang mamatay yung anak ko. Hindi ko kayang makita. Oo. Sakit yun sa isang ina. Yeah. Close to death na yung bata, ano? Close to death. Dehydration po yan eh. Oo. Walang tubig. Yeah. Walang pagkain. Walang pagkain. Tapos ang bayan ang layo. Ang bala. Yeah. Tapos wala na lang silang magawa kundi umiyak. Mm-hmm. Yeah. Wala yung bata. Mainit pa sa desert. Oo. Ilang taon na si ano dito? Si... 14? Hindi. Sino? Si Ismael. Noong pinaalis? Ano po eh? Yeah, 14 years po ang agwat nila. 14 years old. 16 na ganyan. Siguro. Siguro, sabihin mo kung inaaway niya si Isaac. Ay, the child grew eh. Oo, si Isaac. Umabot na siya. Bata ni Isaac. No. 20 at 21. Man. Sabihin mong 5 years old si Isaac o 10 years old 19. Or 15 years old. So, pwedeng 20, 25, 30 years old na to. Parang ganun. Eh, kaso, the boy crying eh. So, medyo... Boy pa rin siya, pastor eh. Ano, kasi ang, sa Hudyo kasi, ang tawag nila, hanggang 40 years old boy. Oh. Ah, ganun ba yun? Yeah. Kasi nga, mahaba buhay nila, di ba? So boy pa rin hanggang 40, kinoconsider pa rin nila na, kumbaga, dami mong alam. Categorically, parang si ano, si pangalan nito. Nasa dulo ng dila ko eh. Mamaya, pag naalala ko. Kumbaga, parang si David. Di ba? He's a young man. Pero boy pa rin yung kategory niya. Di ba ang tawag sa kanya ni Nicolayat? Youth. Sabi niya. Ako ba iniinsulto nyo at inilalaban nyo ako sa bata, sabi ni Goliath. Di ba? So ano ba ako, aso ba ako na papaluin yung patpat, sabi ni Goliath. So kumbaga, yun yung si Timothy din pala. Timothy considered as a boy, no? Yung disciple ni Paul, pero matatanda na yan, nasa 40s na sila parang yun. Kasi nga yung times pa nila na medyo mahaba-haba ng konti. Oh. Ngayon, 30 ka pa lang, matanda ka na. 30 years old ka pa lang, matanda ka na. 18 ka pa lang, dapat umalis ka na sa bahay niya. 18 pa nga, Pastor, 16. Doctor, so, ayan. Okay.
miracle worker, nagkaroon ng well. Yeah. Ayan. So, nakapag-refill sila. At, okay, umu-okay na yung bata. Eto, si Kuya Aldrin naman. Tapos ni Ate Jan. God was with the boy as he grew up. He lived in the desert and became an archer. While he was living in the desert of Paran, his mother got a wife from Egypt. Ayun. Egyptian na pangasawa. Panther siya. Kaya pansin nyo, ang salita sa Egypt, Arab. Ang salita sa UAE, Arab. Ang salita sa Saudi, Arab. So, pare-pare sila ng salita. Diba? Parang pag unang pag inisip ko noong una, nung hindi ko pa alam, ang salita sa Egypt, Egyptian. Kaya parang ganun. Parang meron ako naisip na sarili nilang salita. Hindi, Arab din pala. So, kasi tama yung marriage eh, no? Diba? Pinalik talaga siya sa Egypt. Arab na, Arabian. Yeah, so archer. Naging archer. Si Ishmael. Ibig sabihin, hunter to. Yeah. Hindi siya, hindi siya farmer. Yeah. Tapos God after was with the boy. After may tanong ako, excuse me. Apo. Mm-hmm. Bakit sa Saudi, sa mga ganyan, mahigpit sila, pero yung Bahrain, Dubai, open city? What? Because of, economic reasons. Kaya nag-open city ang UAE. Actually, hindi naman lahat sa UAE. Mostly lang Dubai, tsaka Abu Dhabi. At tsaka itong Bahrain. Uh-huh. Kuwait. Yan yung mga open eh. No? Pero very strict pa rin sa Saudi, sa iba't ibang parte. No? Lang po yun? Economic reason. Tsaka gusto nila sumabay sa West eh. Kasi nakita nila, pag di sila sasabay, mamatay naman yung kanilang ano. So, mostly ganun. Alam nyo po, ang problema kasi sa langis nila, nauubos. E napansin nyo naman, papunta na ng electric vehicle ngayon. So, baka hindi natin abutan, pero una sa 2035, hindi nagagawa ang Amerika ng full mechanical na kotse na kailangan ng gas. Gagamit na lang ng kailangan bibili mo hybrid na or electric car. So kung bibili kayo ng kotse, consider nyo na yung hybrid or electric car. Kasi sa future, which is very near from now, hindi na magma-manufacture ang mga manufacturer. So ibig sabihin bababa na yung demand sa langis. 'Di ba? So ibig sabihin mawawalan na ng market itong Middle East. Plus, baka mawala na rin sila ng reserve by that time. Or maaaring 50 years. Or sa iba ng 100 years from now, meron pa sila. Ang magiging problema nila at nagiging problema nila, hindi nila tinitrain kasi yung second generation nila. Or third, or fourth, or fifth. Napansin nyo, sabihin natin na umunlad sila nung 50s, 60s, 70s, 80s. Diba? Naalala nyo na nag-Saudi na yung mga tatay natin, mga 70s, 80s. Diba? Mga Pinoy naglipara na papuntang Saudi. Kasi kinuha nila manggagawa, ibang tao. Diba? Tapos yung mga anak nila, hindi nila pinagtrabaho, walang tax, ibigay ng pera ng gobyerno, mayaman sila eh. Ang problema, ganun ang ganun, hindi natututo yung mamamayan mo. Umaasa ka sa kapwa, sa nakapaligid sa'yo. Ultimo tubig, ini-import mo. So, sila magiging pinakakawawang bansa pagdating ng panahon. Maraming patay na tayo during that time. Pero that is not a prophecy. That is an economic fact na wala ka nang ibebenta. Di ba? Kaya time will come. Sabi mong 50, 100 years from now, yung mga Pilipino kukuha ng katulong sa Saudi. Wow. Yeah, that's very true. Kasi wala ka nang ibebenta. Unless may gagawin sila ngayon. Alam mo yun, nasanayin nila yung sarili nilang tao, mag-ayusin nila yung kanilang science and technology, di ba? Yung mga salination na dapat gawin nila, yung sa dagat, dapat gawin nilang yung salt water, gawin nilang, alam mo yun, parang ganun. Kung ba dapat mag-adjust na sila ngayon hanggat may pera pa sila. Kasi yung gift nila, nauubos. Di ba? Which is very soon, mauubos na. Diba? Thank you. Nawala si Pastor Tim. Sige, isi-share ko yung
i-share ko yung ano para Ayan. Sige, habang hinihintay natin si Pastor Tin, ituloy natin. Anong verse na po tayo? Dito sa huling binasa natin, medyo ano lang eh, medyo ano, kumbaga parang special sa mata ko. Sinabi dito, God was with the boy and he grew, no? Kumbaga napansin niyo ba na yung kabutihan ng Diyos, hindi niya pinabayaan si Ishmael, no? Hanggang ngayon, di ba? Excuse me. Hindi niya pinabayaan talaga. Nakabalik na ba si Pastor Tim? Wala pa. Okay, sige. Tuloy ko lang habang hinihintay natin si Pastor Tim. Punta naman tayo sa Abraham's covenant with Abimelech. Anong nangyari? Sinong babasa? Babasahin natin si... Balik tayo kay Sister Fe Dumok. Ayan, Sister Fe. Abraham's covenant. At that time, Abimelech, accompanied by Phicol, the commander of his army, said to Abraham, God is with you in everything you do. Swear to me by God here and now that you will not break an agreement with me or with my children and descendants. As I have been loyal to you, so you will be loyal to me and to the country where you are a resident alien. Oh, ayan na. So iwanan muna natin si Ishmael, ha. Balikan natin si si Abimelech. Tumalon kasi yung kwento eh. So ano nangyari dito? Anong ginagawa ni Abimelech kay Abraham? Ano sa palagay niyo? Nahipag-deal na. Mm-hmm. Business. Oo, business na. Bakit? Bakit sa nakikipag-deal kay Abraham? Because of the status of Abraham. Mm-hmm. So unti-unti na kumbaga parang nag-rise to power na itong si Abraham, di ba? Hindi lang 'yun, ano yung pinaka-importante na na-recognize niya na dapat hindi ko to kalaban. God is with you in everything you do. Amen. Amen. You know, God is with you in everything you do. Diba? Diba ang sarap pakinggan yan na may lalapit sa isang araw, sabihin sa'yo, Tita Pepot, alam mo, ito'y makikita kita. I can see God in you. I can see Jesus in you. Baga parang everything you do is ano yun? Everything you do, pinagpapala ng Diyos. Prosper. Yeah. Oo, pinaprosper ka. Diba? Di ba parang sarap pakinggan nun? Pastor Tin? Yes po. Sorry po na wala po ako. Inalalayan ko lang sila sa ano. Pinabasa ko kay Tita Pepot yung, ay Tita Fe yung 22 and 23. So ano pa? Ano pa napansin niyo? Pinagsiswear niya si Abraham, pansin niyo? Yeah. Kumbaga, parang, ikaw ang mananalong presidente, ha? Alam mo na, ha? Dapat alyado tayo. Balimbing din to si Abimelech, eh. No? Ngayon, usulipatan ngayon ng partido. Dating kakampi mo, kaaway mo na ngayon. Di ba? So, kasi election, eh. So ganun din, no? Ito si ano, si Abimelech, sabi niya, nako. Pangako mo sa akin, ha, na kumbaga. Tapos sabi niya pa, swear to me by God. Ginagamit niya pa yung God ni Abraham, di ba? Na kumbaga, you will not break an agreement with me or with my children and descendants. So ibig sabihin, hindi lang sa kanya, pag namatay siya, pati din sa mga anak niya at sa mga ninuno niya, na wag mo akong gigirahin, wag mo aawayin, di ba? Kasi loyal ako sa'yo
at ikaw maging loyal sa akin. Kumbaga, kasi ikaw, pinapaalala ko lang sa'yo, eh dati kang ano, OJW, Overseas Jewish Contract Worker. So dati kang ano, resident alien. Top 4 answers on the board. Here we go. Name something of 5 and holes. So, di ba? Ano pa? Okay, Pastor Tin, take it away. Verse 24. Sinong pagbabasahin mo? Naka-mute ka, Pastor Tin. Ay, okay. Ibang Abimelech na po ito, no? Basta, yeah, yan pa rin yun. Siya pa rin. Oh, siya pa rin yun. Ibang spelling eh. Alin? Abimelech. Siya pa rin yan. Are you sure? Kasi pa, isa, letter K ang huli. Yung Abimelech. Yeah. Tingnan ko lang. Ano na, sa ibang Abimelech sa ibang lugar. Tama po ba? Yeah, siya rin. Abimelech. Siya rin yan. Siya rin ba yan? Oo, continuation lang ng kwento niya yan. Nag-jump lang from Ishmael. Siya rin yan. Ah, okay, okay. Bakit iba spelling sa'yo? Letter K. Ewan ko. C-A, ano? Ang huli niya, L-E-C-H. Okay. Tapos, pagdating sa 21, ganun pa rin. L-E-C-H. Okay. Oh. Mm. Okay, pala ko kasi ibang Abimelech. Okay. Ayo. So Laman, 20. Ang di ko lang sure na, pero tingin ko same pa rin eh. Kasi itong si paglaki nitong si Isaac, magkakaroon na naman siya ng same problem dito kay Abimelech. Pero buhay pa ba yung Abimelech? Check ko nga kung same person, pero mukhang same person eh. Etong si Abimelech, nakursunadahan niya naman si Rebecca naman. O baka yun yung iniisip kong ibang Abimelech na letter K na yung huli. Tingnan natin ha. Sige, diretso mo lang hahanapin ko. Kasi, pero feeling ko, isa lang sila. Eh, pareho lang ka, sir. Abimelech. Yeah, parehas lang. Eh. Parehong spelling ng K. Sa NIB, yung sa akin, NIB, letter K yung pareho yung ano. Ginamit. Ginamit. Okay. Ay, kayo pala naka-share screen. Ang ibang Abimelech, yung panahon ni David, syempre, iba na yun. Oh, wow. So, same. Kasi common name eh. Pero may feeling ako, yung Abimelech na to, na kumursunada kay Sarah, ay same person na kumursonada kay Rebecca. Sige, hanapin ko. Sige, diretso mo. Wow. Ay, Pastor, kayo po ang naka-share screen eh. Ah, sorry. So, anong gagawin ko? Ay, yung Bible, ano po? Yung Bible verses. Okay, sorry. Napunta ako dito sa Huwas Abimelech. Ayan, thank you po. Ayan, okay. Nasa 24 na po tayo, no? Mm-hmm. Ayan. Okay. 26. And Abraham said, I swear it. But Abraham complained to Abimelech because of the word. Abimelech replied, I don't know who did this thing. You didn't report anything to me, so I hadn't heard about it until today. Ay, teka. Pastor, may naka-block po ng ano, na makulay na bilog-bilog. Ayan. Abraham took flocks and herds and gave them to Abimelech, and the two of them made a covenant. Abraham separated 7 lambs from the flock, and Abimelech said to Abraham, why have you separated the 7 ewe po ang pronunciation. He replied, you are... Oh, mamaya na po ba? O, dyan na lang. Hanggang dyan na lang po. Muna tayo.
Tingnan natin sa Tagalog. Ito yung binasa mo. Basahin ko sa Tagalog. Nangangako ako, tugon naman ni Abraham. Ngunit, nagreklamo si Abraham kay Abimelech tungkol sa isang balon na inagaw ng mga alipin ng hari. So nag-complain si Abraham. Sumagot si Abimelech, eh hindi ko nalalaman yun. Bakit ngayon mo lang, ba't ngayon mo lamang sinabi sa akin? Nagkasundo ang dalawa at binigyan ni Abraham si Abimelech ng ilang tupa at baka. Ibinukod ni Abraham ang pitong tupa ng kanyang kawan. No? Anong kahulugan ito? Tanong ni Abimelech. Sumagot si Abraham, ito'y para sa iyo bilang pagsang-ayon mo na akin ang balong ito. Kaya ang lugar na iyon ay tinawag na Beersheba. Sapagkat doon ay nanumpa sila sa isa't isa. Ayan. Eh, dito rin 'di ba ano, kinatagpo ng Panginoon si ano kanina binanggit din 'to eh, 'di ba? Kinatagpo ni si Hagar sa Beersheba. No. So nagkasundo na 'yung dalawa. So binless pa ni ano ni Abraham si ano si Abimelech. Diba, tinanong niya, anong ibig sabihin nito? Nilalagyan mo ba ako? Di naman, kumbaga ito ay pagpapasa. Sabi niya, ito ay para sa iyo bilang pagsang-ayon mo na akin ang balon na ito. Kumbaga nagkasundo sila. Ang kamahalan tubig. Mhm. Ganun ka importante ang tubig, tama ka, tita. Yes, yeah, very good observation. Talagang si Sister Lenlen ano eh. Valedictorian. Minsan lang magsalita pero pasok. Hindi kaya yan yung ano pa sir, apa? Yung balon na pinakita ng Panginoon kay ano kay Hagar. Possible. Yeah. Yeah, that's possible. Yeah. Oh, possible. Mm-hmm. It's possible. O dito, another proof na tama na naman yung claim ng ano ng mga Philistines na kanila talaga yung lugar, sila nauna. 'Di ba kasi yung ano, yung Israel eh, hanggang ngayon dispute 'yan. Dalawa nakatira diyan eh. 'Di ba? Yung mga Palestino at saka ano itong Mahudyo, 'di ba? Sinasabi ng mga Hudyo eh binigay sa amin 'to ni Lord. Eh. Nasa Bible pa nga eh. Sinasabi naman ng mga nauna ng mga Palestino, eh mga ninuno namin. Ano, you know, Philistines, sila Goliath, kami nauna dyan, which is very true eh, no? Nakalagay dito. Abraham planted a tamarisk tree in Beersheba, and there he called on the name of the Lord, the everlasting God, and Abraham lived as an alien, no, in the land of the Philistines for many days. Diba? So alien talaga siya doon. Yung black nila alam. Yeah. Pastor, ano po? Pangalan ng Beersheba sa panahon natin ngayon? Ngayon, ang mga Philistines ay pwedeng Arab kasi halo-halo na eh. Pwedeng kumbaga mostly Arabic, no. Pero ang kasosyo ng mga Israelite ngayon, yung mga magkaiba kasi ang ano eh, ang Palestine. Ang Palestine ay lugar doon sa Israel. Kaya ang tawag sa mga tao doon, Palestinians, di ba? Kumbaga sinasabi nila ang Israel, Palestine, hindi Israel. Kumbaga, sinasabi nila sila yung mga Palestinians. Pero itong mga Palestinians ito ay wala rin pinagkaiba doon sa mga nauna pang tao na mga Philistines na halo-halo na rin yung lahi. Kung naalala nyo, during the time of David, ang dami niyang kaaway, di ba? Mga Shites, mga Amorites, mga Moabites, mga Ites. Yan yung mga nakapalibot sa kanila ngayon, hanggang ngayon. So, magkaiba ang Philistines sa Palestine. Kasi ang Palestine ay lugar, Palestinian ay tao, no? Ngunit pwede na descendant ng mga Philistines yung mga Palestinians kayo. That's very possible. Ano kaya yung tamarisko? Ano yung tamarisk? Ano yung tamarisk tree? Pampalok. Tamarind.
Tear. San Paolo ba yun? Si Sir Amy. Yan natin na yung tsura. Tamarisk. Ano yan? Tamarindo. Ito. Tamarisk. Ah. Ito po yung tsura. Kita nyo? Flower siya. Bongabilia. Hmm. Ayan o. Ayan, maalas. Para ano rin? Siya. Para ding ano? Parang ang puno ng sampalok yung tsura niya. Pero nasa disyerto. Siguro nabubuhay lang to sa disyerto. Hmm. Diba? So, yun ang kagandahan ngayon. Kung may tanong ka, tanong mo lang sa Google. Yeah. Nakita mo. Ayan, ayan yung ano niya, dahon niya. Oh. Parang pine. No? Parang pine. Parang pine tree. Yan ang tinanim ni Abraham para maging palatan. Meron dito yan sa ano, park. Kulay pink yung bulaklak niya. Ayun, no? Tingnan natin yung bulaklak. Pero pinong-pino. Parang bougainvillea. Oh. Pink pine tree. Yeah. Hey. Yun. Ayun. Ah, so natapos po ba tayo pala? Yes. Natapos tayo, no? Tapos tayo. Ganda ng kwento ni Abraham talaga. So ano po ang ating natutunan tonight? Take away. Take away natin para next week pag nagtanong tayo ng summary, may maisasagot tayo. Huwag ibenta ang asawa. Mag-usawa ng maganda. Manap ka ng pangit at ibigay maganap ka ng pangit. Marami pala talaga yung problema. Totoo yan, Pastor Tin. Oh, yeah. Totoo yan nangyari sa aking sa inyo. Aking uncle. Namili siya ng hindi maganda. Gwapo siya, pero namili siya ng hindi maganda para sa kanya lang daw yung asawa niya. Hindi matrack ang ibang lalaki daw. Oo. Wawa naman yung mga anak. Hindi, mga pogi po. Mga magaganda naman yung mga anak nila. Kasi gwapo rin siya eh. Totoo yan, totoo yan. Wala pang sakit ng ulo, di ba? Oo. Ano nga yung ibang buhay niya, di ba? Take away, kahit kailan hindi magkakasundo ang number one at number two. Oh, totoo yan, totoo. Galing ni Pastor. There is jealousy, di ba? Kaya wag kumuha ng number two. ang tanong ko today, Pastor, ang tanong ko, apo, bakit kaya may mga husbands na naghahanap pa ng ibang mga ng ibang babae, may asawa naman sila, magaganda pa mga asawa nila, bakit maghanap pa? What makes them really feel hungry for something na hindi dapat karapat-dapat nilang gawin? Mm. Ano kaya? It's the lust of the flesh. Yeah, it's the satisfying of the needs. Mm-hmm. No, kasi ang whatever na mararamdaman ng lalaki o kahit naman babae is normal kasi naman innate naman ang maganda nandiyan naman sa sarili natin yan, pero it must be used in a proper kumbaga way na in God's ano in accordance sa God's will. Mm-hmm. Makagaya ng marriage, blah blah blah. Pero meron kasi mga tao, hindi lang naman lalaki kahit naman babae, meron mga tao na pinipili nila yung bang tawag ng laman at saka selfishness na rin dahil hindi nila iniisip yung partner nila. At they react doon sa emosyon nila. 'Di ba? Para nangyari kay David, nag-react lang siya sa needs niya, parang ganoon. So kumbaga kasi may reason ba't ginawa tayo ng tao ng Diyos na tao eh. Yung tao nag-iisip, yung tao may moralidad, yung tao tinawag ng Diyos sa holiness.
At bakit yung hayop ay basta kung kailan nila magustuhan at kahit sino. Di ba ang aso, di ba? Kahit saan, basta nagustuhan nila, gagawin nila. Minsan nga kahit na yung nanay na aso, yung anak niya, yun din yung makakabuntis sa kanya. Di ba nangyayari yun sa mga aso? I mean, dahil sila'y aso, dahil sila'y hayop, kahit kailan, hindi yun ang intensyon ng Diyos sa atin. No? So, kaya nangyayari yung ganun dahil inaallow natin. Actually, gusto kasi natin. Gusto ng tao. Hinahanap din ng tao yung kamalian. Minsan nga, hindi mo na kailangan attempt ang tao. Siya mismo naghahanap ng kamalian. Eh. Di ba? Totoo ba, Pastor, na men are by nature polygamous? Even women. I mean, human being, no, by nature is prone to sin, no, mm-hmm. Not necessarily polygamy lang or extramarital affair or whatever. Lahat tayo ay ang usapin diyan, lahat tayo ay pwedeng magkasala, lalo na pag malayo tayo sa Diyos, no. Kung sasabihin na by nature categorically, hindi ako mag-agree na ang lalaki or kahit babae by nature, tingin ko naka-design talaga tayo sa isang partner lang. No. It's a decision on the part. Yun yung free will ng tao. Bakit nagiging polygamous siya or nakakaroon siya ng iba't ibang relasyon. No. At may kinalaman din niya yung kanyang pinagmulan, 'di ba? Yung kanyang kinalakihang pamilya, 'di ba? Yung influence ng pamilya, ng media, ng mga kaibigan, kasi ng mga kasama mo, di ba? So, maraming factor na pwede mag-udyok na para gawin mo yun. Pero by nature polygamous, I don't think so. Dahilan na lang yan ng mga ano, ng mga makasariling tao na sabihin nila, lalaki tayo eh. Normal lang yan na collect and select. Dahilan na lang yun eh. Collect and select. Sabi naman ng isang pastor noon, narinig ko sa preaching, pastor. Apo. Sabi niya, animalism daw ng tao. That's true. Mm-hmm. At wala naman din tayong karapatan na usgahan yung iba, no? Kasi may kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang struggle sa buhay, di ba? Yung iba mahina sa pera. Kaya nagkakasala sila, nag-uumit sila, nangungupit, kukurap, or nagnanakaw. Iba naman mahina sa babae, iba mahina sa lalaki. Yung iba mahina sa kapwa lalaki, iba mahina sa kapwa babae. Yung iba mahina sa pagsisinungaling, iba mahina sa drugs, or mga may kanya-kanyang kahinaan ng tao. No, not necessarily lang yung ano, yung tungkol sa pagiging adulterous or polygamous or ano pa yung tawag na ano, mas kilala sa dulo ng Leandros, pastor, sa babae. Mhm. Yeah. Takeaways. God is always faithful to those who are faithful to him. Amen. Even kahit hindi pa nga believer, faithful pa rin siya doon. Promise keeper, yeah. Miracle worker. 90-year-old. Yeah, miracle worker, 90-year-old. At saka yung well, sa desert. Provider, no? Chamba ba na matatapat ka sa well habang mamamatay ng anak mo? Mm-hmm. Di ba? Kumbaga, talagang adya ng Panginoon yan. Yeah. Mm-hmm. He is never late to help. Yes, he's never late. Mm-hmm. How about the others? Takeaway or questions? Siguro, Pastor, sa pagdedesisyon natin, mag-ingat tayo. At sabi niyo nga, makabalikan tayo ng desisyon natin kung nagkamali tayo. Amen. Mm-hmm. The past will haunt us. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Ako, madami akong desisyon noong araw na
na hinahunt ako ngayon. Kumbaga, bumabalik na dahil sa decision ko, kumbaga tumatagal yung proseso, kumbaga may mga malikan decision na ginawa na nagsasuffer ka tuloy. Di ba? Mm-hmm. Yeah. Mabuti nga po kung magsasuffer lang ikaw eh. Pero pwede rin magsuffer yung pamilya mo, yung tao sa paligid mo. Yeah. Oh, true. Yeah. Medyo grounded po yung ano niya, Tita Pepot. Ay, ano yun? Di po, si Tita Pepot, medyo grounded yung yung inyong earphone. Ayan. Yung earphone niya po. Mimute ko lang po sandali. Ayan, ayan. Pag magmasasalita kayo, unmute niyo lang. God's way is higher than our ways. Tama. Yes, please. Anything else? Ano po, Pastor, in Ishmael's case po, kahit po the odds are against you, God can still bless you and protect you. Amen. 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 Hanggang ngayon, oh, bless sila. Grabe. At saka nga pala, FYI, di ba yung Ishmael naging Islamic yung mostly sa kanila na napunta sa Islam. Yung tinutukoy nilang Allah is the God of Abraham. Linawin ko lang. Yung tinutukoy natin na God ni Isaac, ni Abraham, Isaac, and Jacob, di ba, pag sinasabing ganun, na pinanggalingan ni Jesus Christ, no, ay same God na tinatawag nilang Allah. Yun lang, sa kanila, sa Quran nila, si Allah ang pinagpala si Abraham, pero si Ishmael. May iba silang kwento. Parang gano'n. So parehas yung Diyos na yun na sinasabi. Maring iba yung interpretation. Kasi I will not worship Allah, obviously. No? Kasi iba yung interpretasyon nila dun eh. No? I will worship God. No? Pero lumalabas historically, isa lang yung pinapatungkulan nila. Na yun, yung creator of heaven and earth. Really, Pastor? Yes, opo. Kumbaga, iba lang sila ng interpretasyon. Parang gano'n. Yeah. And ano sila, Pastor, that there is no God but Allah. Kasi, pero yung, yeah. Opo, kasi pwede talaga nilang i-claim yun kasi rin naman ang claim natin eh. So technically kasi, tandaan niyo po, the God of Abraham. Eh, sino ba yung the God of Abraham? Diba? Siyempre si Jehovah, diba? Yung God of Abraham na tinutukoy nila, ang pangalan nila Allah. Yun lang iba interpretation nila. Hindi si Jesus prophet lang, si Muhammad na prophet na parang naging Jesus nila na halos sinasamba nila ngayon, tapos yung kanilang pagsunod yung Mosaic law, hawig na hawig din sa Quran eh. Pansin niyo, hindi sila kumakain ng baboy, hindi sila kumakain ng dugo, di ba? Parehas lang, kumbaga, kaya nga kung tatanawin, ano ang pinakamalapit sa religion ng Judeo-Christian? Eh, Muslim. hindi Taoism, hindi Buddhism, hindi Confucianism, Muslim, hindi Hinduism. Ang pinakamalapit sa atin, Muslim, kasi nga, medyo hawig yung ano. So, Pastor, wala silang idols? Wala po, wala silang idols, wala. Oh, pero po ang lumalabas kasi sa kanila ang idolatry. Malalim yung kanilang paggalang sa mga ninuno eh. Kumbaga, yung bang alimbawa, yung nasimulan na kahit na outdated na yung law, ipapatupad pa ngayon, 'di ba? Halimbawa, katulad ng mga babae sa kanila, bawal magmaneho.
bawal mag-aral sa eskwela. Dapat nakatuklob, mata lang ang kita. Ang buhok pag nakita is karumal-dumal na sa kanila yun. Ang prinsipyo nila dyan, Pastor. Well, conservatism lang po, pero ang punto dito is lumalabas talagang paninikil din sa karapatan ng mga kababaihan at ng mga bata. Kasi well known sila sa abuses na ganyan. Kaya 'di ba sa Afghanistan, halos sumakay na sila sa gulong ng eroplano, ganun sila kadesperado, alam nila it will be hell pag alis ng mga Amerikano eh. Diba? So yung mga batang lalaki nire-rape, yung mga babae bawal lumabas, bawal mag-aral. After 20 years na malaya kayo, biglang ganun. So mahirap. Yung tinatawag nila na Sharia law, mahirap yun dahil pag bakla ka, lalambot-lambot ka, ampasin ka na lang sakali dahil parang bawal sa kanila yon. Bawal na bawal ang bakla, binibitay sa kanila. Tomboy, bakla. Binibitay sa Islam yan. Yeah, hanggang ngayon binibitay nila yan. 'Di ba? Yeah. Tsaka yung mga worst ay mga parusa nila matitindi, halimbawa yung mga pinuputulan ng kamay, pinuputulan ng ulo. Di ba? May mga Pilipino na putulan ng ulo, na putulan ng kamay dahil nakaw, di ba? Yeah, so Pastor, may tanong ako. Bakit sa mga Jews, yung God nila, yung O underscore? Kasi wala po, wala po silang yung word kasi na God, paano ba sabihin, hindi po nila kumbaga dahil sa napaka-holy, hindi po talaga nila nababanggit in a sense, no? At saka una, wala silang eksaktong paano ba yan, kumbaga complicated kasi yung Hebrew eh. Ang problema doon, parang yun lang yung representation nila, pero hindi talaga nila pwedeng isulat dahil nga yung holiness ng Diyos, parang hindi enough na i-describe ng letters. Parang ganun po. Kumbaga, parang in the understanding of the present people, kaya ginagawa na lang pong ganun. Walang bawel. Yeah, wala silang bawel. So... Pansin niyo yung Yahweh, di ba? Walang bowels. Ay. Pastor, sa sa theology or sa mga Bible school, pinag-aaralan din po ba ang yung differences ng mga religion or kumwari, yung Quran, ganun? Yeah, oo, meron. Yeah, may subject na tawag nito. Religions of the world. Part po yun, pero malimutan ko yung subject. Ouch. May subject tayo ng pastor eh na culture kaya yung ang teacher ko doon si theology. Ang teacher ko si theology. Hindi, particularly po doon sa it's all about sa history, no? History ng Christianity. Silipin ko lang sandali. So, meron din po kaya silang Genesis 1 about the creation? Opo, meron. Kumbaga parang doon lang talaga nagkahiwalay nung panahon na ni Abraham. Yung teaching about yung sa Bible natin, tsaka yung sa Quran. Hindi ko alam ha, pero most probably, pero hindi siya yung present idea na sumabog pagkatapos yung Big Bang Theory, no? Kumbaga, meron din siguro sila na first man and woman. I'm not sure if it is Adam and Eve. That's possible kasi saan naman kukunin si Abraham? Alam mo, that's possible. Yeah, magandang tanong yun. Aalamin ko nga yun na kung saan nagsimula yung Quran. In fact, gusto ko nga basahin yung Quran eh. Mostly yung Quran eh, it was influenced by the, yung... Yeah, Christian Bible po natin. Christian Bible. Yeah. So ito yung klase. Ito may tinatawag na Western World Ancient and Medieval Times na klase at saka may tinatawag na klase na Introduction to the Old Testament. Diyan kinukuha yun eh. Western World to Emerging Modern Society. So dun tinuturo
no, yung iba't ibang mga religions sa buong mundo. Yun. Anong pagkakaiba, ano yung mga history, yun, yung mga ano. Makakuha mo yan pag nag-classy ka ng gano'n. Okay po, maraming salamat po, Pastor. Mm-hmm. So, okay na po ba tayo? Mm-hmm. May mga karagdagang questions ka po ba bago tayo mag-end? Pastor, may tanong pa ako. Sige po. Bakit tayo kung magsulat from left to right? Bakit sila from right to left? Ano na po, custom kasi yun eh. Kumbaga, parang ano yan eh, nasimulan lang na, sige, pagtatakbo tayo, dito tayo sa kanan. O pagdating naman sa Japan at sa Great Britain, at sa, o dito tayo sa kaliwa, parang ganun lang yun. Kumbaga, it's ano yung convenient sa kanila, how they write. Wala naman siyang kinalaman sa yun yung at yung baga at ease sa kanila, parang ganun, parang tayo sa mga Katoliko to express our respect sa Panginoon pag nakikita natin na simbahan, di ba, nagsa-sign of the cross, di ba, parang ganun, it's a kostumbre, parang ganun. Yun yung nakasanayan nila, right to left, tayo naman left to right. Depende kasi kung sino sumakop sa iyo. Nagkataon sa atin na sumakop Kastila, Amerikano. Kung nauna ang Hapon at nagtagal pa tayo sa Hapon, magiging left-hand drive tayo. Yung kotse natin, ang takbo na sa kabila. Parang sa Great Britain, 'di ba, ganun din. Yeah, so Australia, ganun din, Pastor, 'di ba? Saan pa? Sa Australia, nasa Australia, yeah. Oh, kasi sinakop ng British. Lahat na sinakop ng British, yeah, totoo 'yan. Tsaka Japan, yan, nasa kaliwa yung ano nila. So, ano lang, ganun din sa pagsusulat. Kumbaga, hindi naman siya, ano. Hindi siya biblical. Wala siyang connection doon. Ano lang yung, kumbaga, nagsimula yung mga naunang tao na, sige, sulat tayo, pakaliwa. Isa mo, pakanan. Ano lang yung magaang sa kanila siguro, di ba? Parang, kung titingnan mo naman yung mga Chinese, mga Japanese, yung mga Korean, character naman sila, 'di ba? Pahalang naman sila, bababa, pataas, 'di ba? So iba, depende lang kung ano yung ano, kung ano yung babagay sa iyo, parang ganoon. Okay. Thank you. Okay. Ang ganda ng ating kwentuhan. Oh, eto, totoo na 'to, last call. Kasi baka hindi kayo makatulog ngayong gabi pag di nyo naitanong. Sige. Labas na ang mga tanong. Tanong na kayo. Noong nagba-Bible study ako dati sa Jollibee, mga crew ang bina-Bible study ko. Mas matitindi silang magtanong. Talagang, yeah, doon ako na papaisip eh. Madalas ang sagot ko doon, naalala ko, pabalikan kita next week. Kasi hindi ko masagot eh. Yung mga tanong nila, matitindi eh, di ba? Yung mga, pero maganda rin, matututo ka kasi hahanapin. Kasi noon, wala pang Google. Wala pang internet. Eh, meron na, pero hindi pa masyadong ginagamit. Kumbaga, hindi pa ganun katulad ngayon na may tanong ka lang, tanong mo sa Google, nandyan. Okay na po ba tayo? Makakatulog po ba tayo ng mahimbing tonight? Wala na bang naiwan sa inyo mga ano? Mga... Kuma, makakatulog para bukas. Nako po, makakatulog po. Excited. I know, bukas. Oy, punta kayo lahat bukas ha, baby shower. Baby shower. 3 o'clock. Ayan. Okay. Isang chikiting dito ay naghihintay na ng picture. Pastora, kailan ang due date mo ba? Sabi po is November 3. Ah, November. Pero baka last weekend October. Oo nga po eh. Kasi ganun si Erz na nun eh. Ito rin naman. Advance ng 1 week. Oo. Yeah. So, ayun. Okay, tayo po ay mananalangin na. October. Matalino yan. Ganun ba yun pag October?
Kala ko September. Diba, diba Tita Lenlen? September? Siguro, totoo yan, Pastor. Dahil yung baby kong namatay, September na panganak. Napakatalino yung batang yun talaga. Oo. Kala ko, Tita Lenlen, cute ang mga September. September is leader. September ka ba, Lenlen? Yoko. Ah, sino ba ito si ano? Hi, Elijah. Si ano ba ito? Si Noel at si Darren? Elijah. Ba? Oo nga, ano? Sino si Elijah? Hindi, wait lang. Ah, si Jaja. Si Jaja ba ito? Anak, yung... Baka si Noel tsaka si Darren. Si Darren? Or siya po ba ay yung kaibigan nyo, Tita Fepot? Ha? Yung kaibigan nyo, si Tita Linda. Na-out hindi na daw siya makapasok. Hindi daw siya makapasok. Baka na out. Baka siya to. Nakapasok siya kanina. Nakapasok siya kanina, tita. Okay. Nag-text sa akin eh. Ano daw ang password ID? Sabi ko, i-click lang yung phone number ni Pastor eh. Yeah, wala tayo. Siya kanina. Wala tayo password. Opo, nandiyan po siya kanina. Teka, tanongin mo natin. Calling, baka calling. Siya to. Sino po si Elijah? Baka si Sister Darren tsaka si Brother Noel. Yeah. Eh, pero kung papasok lang nila. Kung ano. Kasi kanina, wala naman po sila eh, di ba? Calling, calling. Introduce yourself, Elijah. Ayan. O baka siya. Na. Okay, hindi naman. O, o sige po. Ay, tayo po ay mag-closing prayer na, tita. Sino ba? Nag-open kanina. Hello, guys. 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 Panginoon, salamat po dahil dakila ka sa buhay namin. Wala pa kayong tinitingnan kahit na mananampalataya or hindi. Kahit na yung pangako nyo pare-pareho para sa amin. Dalangin namin, Lord, na huwag kaming magkasala kagaya ng mga pagkakamali ni Abraham, ni Sarah. Matuto po kami sa kanilang pagkakamali. Matuto rin kami sa kanilang mga biyaya. Nakila ka sa buhay namin, inadalangin namin Panginoon na mga kapatid namin na may karamdaman ngayon, may sakit. At dalangin namin na gumaling sila, lalo na po yung may mga COVID-19, mga lalo sa Pilipinas, Panginoon, na bumaba kagaya ng pagbaba dito sa Amerika. Dalangin namin na proteksyonan niyo po ang bawat isa sa COVID-19, sa aming pagsasama-sama bukas, ganyan din sa Linggo. Kayo po magpala sa amin. Kayo po magdala ng mga kaluluwa sa aming simbahan at kayo po magturo din sa kanila ng inyo pong salita, Panginoon. Pagpalain niyo po ang bawat isa na nandito at wala dito sa ngalan po ng Panginoong Jesus. Amen. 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 Okay. Picture taking na. Amen. Amen. James, picture taking tayo. Gising na gising. James. Santiago. Elijah. Elijah, si Elijah. Elijah, picture taking tayo. On yung ano ba? Camera. Camera. Picture na po. Yung camera okay. Po yun. 1, 2, 3, go! Alright. Okay. Thank you, guys. Okay, good night. Thank you. Good night. Salamat. Happy shower day tomorrow. Amen. Praise the Lord. God bless.